Pag may sakit yung isang manok, anong gagawin mo doon sa manok na yon? Ihiwalay mo siya. Bakit? Ayaw mong madamay yung mga malusog na manok. Ang Kristiyanong seryoso na talagang siniryos niyang mag-attend ng church, maglingkod sa Panginoon, hindi siya makakapayag na may mga barkada, na may mga worldly things, na yun lang ang maging rason para tumigil siya at maging sayang lahat ng kanyang sinimulan. Makikita mo isang believer, makita mo sa kanya, he learns to separate himself. Ayaw po niyang mahawaan. Ayaw po niya na itong mga bagay na ito ay maging kasiraan ng kanyang pananampalataya. Makikita mo ngayon sa kanya, magbabago. Iiwanan niya yung mga dati niyang barkada. Ang mga panibagong barkada niya na, yung mga members sa church. Doon niya hahanapin. Bakit? Puso eh. Nasaan ba ang puso mo, kapatid? Kung ang puso ng isang believer ay nasa Panginoon, nasa ministry, nasa church, nasa paglilingkod sa Panginoon, makikita mo ang kanyang presensya lagi ron.